Here it is. Just recently bought this one at 480 plus 120 shipping. I mean delivery fee kay via Lala Move. Lala Move Etra. This is the price. Siya, COD at 480. Delivery fee 120, so total of 600. Okay, unbox ko ha. Tan. Bullshit, ang hirap pala nito. Putik. Ito yung pangalan niya. Si Bastos, oh, tuoye. Tuoye cordless screwdriver. Okay. First time ko to. At first time ko din mag-unboxing, kaya ito. Putik, mahirap pala mag-unboxing, no? One hand. Teka lang, wait. Eto. Yarn. Eto nga. So, yan. Ito yung USB cord para sa charging. Ito yung gun. Gun ata tawag nito. Pistol driver. Pistol driver pala. Yan. Ganyan eh. Okay, handheld. It's very comfy. Char lang. Comfy daw. Tapos, ito yung opening para sa, ito yung charging port. Ito. Tapos, kasi sabi nito, 45 pieces. Ano kaya? Siguro, kasali na to. Ito yung, yung charger. Yan. Yung charger, ito yung plus adapter, ito yung sockets. Tapos yung cord, ito. Balik ko na. Tapos ito yung mga mga screwdrivers, ito. Iba-iba yung hugis. Ito yung star screw. Ito yung pang-allen ata to, allen. Tapos ito yung mga screwdrivers, yung Phillips screws, at ito yung flat screws. Meron pa dito. Tapos may drill. Ito. Tsaka ito. Pwede din pala to sa woodworking. Ito yung extension. Ang liit nga lang. Pero, pwede na. Ito na nga. Masama lang yung talaga yung pangalan. Tuoye. Sa Bisaya kasi yung tuoye. Baliktad sa sa I. Wag na. Ito, so close ko na to.